Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Mark Magsayo at Sukhasem Kitjunggut ng Thailand, and the Thai Sukhasem Is, Islam. Grabe yun. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ng video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. February 7, 2015, nasubok ang lakas at tibay ni Mark Magnifico Magsayo ng labanan niya. Ang isang dayo, ang Thai boxer na si Sok Praserd Ponpitak alias Sukasim. Ginanap ang laban sa Davao City, non-title fight at naka-schedule lang sa 10 rounds. Ito ang unang Thai boxer na nakalaban ni Magsayo sa laban nila. Bit-bit ng Thai fighter ang kartadang 13 wins, 3 losses, 8 dito via knockout. Habang si Magsayo naman ay dala-dala ang malinis at walang dungis na kartada na 9 wins, 0 loss, 7 via knockout. Sa mismong gabi ng laban, talagang mapapahiyaw ka sa napaka-maaksyong laban na pinakita ng dalawa sa ibabaw ng lona. Unang round pa lang, kasagan na agad. Solidong mga kamao agad ang tumatama mula sa kamao ng Thai boxer. Kuma-counter din si Magsayo dito, pero makikitang mas agresibo ang kalaban, mas umaabante sa bakbakan. Explode anytime. But this is first big test. Ito talaga yung unang test para sa kanya. Iba talaga ito. Thai fighter. Sukhasem turned pro in 2009. Actually won it. Nabedo process siya, tulog. Magsayo in black and red trunks. Oh, he connected with the good right from under. Good right uppercut by Magsayo. Left hook. Yan ang kanya. Good left from under by Magsayo. He missed with the left. He got caught with the hard left from Sukhasem. Magandang kaliwa yun, ha? Sukhasem is the first Thai opponent ni Magsayo. 2 previous foreign victims were Korean. First taste of Thai. Good right. Final seconds of the opening round. Right hand by Magsayo. Oh, good right hand by Sukhasem. Second round, mas magalaw at mas umaabante pa rin itong kalabang dayo. At ilang minuto, sa sobrang gigil nitong kalaban, ay binalibag niya si Magsayo. Parang sa UFC lang nakipaglaban, itong pambato ng bansang Thailand. Ng Thailand, and the Thai Sukhasem. Islam. Grabe. Grabe yun. And apologetic agad ang Thai fighter. That was a body slam. That's a body slam. Ano ba yan? Bilang ganti, solidong mga kamao agad ang pinakain ni Magsayo nitong kalabang dayo. Ilang beses din naalog itong kalaban, pero matibay, nakatayo pa rin at sumasabay. Ito si Magsayo, ha? Ibinalibag ni Sukhasem. Oh, he's got a fight on his hands. May laban talaga ito. Itong Thailand. A good right hook Good right hand. by Magsayo. Oh, Of 100 amateur fights. good right and the left to the body and a right. Oh, may laban talaga. Inakala ibabalib. Oh, Good right counter up. right. By Magsayo. Beautiful right hand. Landed some. Good shots. Good right hand by Magsayo. The right hand. Dalawa. He's in trouble now. Big uppercut. He got caught. He's ready for the taking. Another beautiful right and a right to the Round for Magnifico. Another right hand. Left and a right. Masyadong wild si Sukhasem to counter. Another good left and a right. Now, hard right. There goes the bell. Third round, tuloy ang salpukan, mas uminit pa ang laban. Si Sukhasem, nagmukha asim si Sukhasem sa mga kanan ni Magsayo. Pinanggagalingan ng suntok na, he's a little bit wild coming in. Magsayo. Good left-right combination. A little smarter than that. Right hand by Sukhasem. Breaks the fighters. Good body shot. Put on an impressive performance. Yun ang gusto niya. Pilit na tinatiming ni Magsayo yung biglang pasok ng Thailander. Trying to nail him with an uppercut. Fourth round, andun pa rin ang pag-agresibo nitong Thai boxer.
habang si Magsayo ay nag-aabang din para makibitaw ng solido at epektibong counter. Magsayo, of course, unbeaten. 9 He wins. looks like a young Rolando Navarrete. I was about to say that yung build niya, no? Oo. Saka yung mukha niya din. Compact. Choi Chung Il, that was a classic match. At the result, good right to the body by Magsayo. Left hook. He got him that time. Cracking right hand by Magsayo. Good Beautiful. counter. Ito naman, under duress na naman itong si Chukasev. Fifth round, mas tumindi pa ang maksyong laban. Parehong may gustong patunayan ang dalawa. Parehong gigil na manalo at tapusin ang laban ng maaga. Matibay ang Thailander, bagaman matibay. napakarami ng kanang binitawan ito. In round number 4. Now still it's there. attack. Ito, may kanan, padaus-us. So he loses his balance at nauhuli siya ng counter na uppercut. Beautiful body blows by Magsayo. Pero sa gitna ng palitan, nahuli ng napakagandang kombinasyon itong kalaban at bagsak sa unang pagkakataon sa kanilang bakbakan. Tibay itong si Chukasev. Oh, Beautiful right hand. ang ganda ng kombinasyon na yun. Bodega at ulo. Yeah, yung kaliwa niya, side of the body, side of the head. Nakatayo pa ito pero matapos bilangan ng referee ay pinaulanan agad ng kamao ni Magsayo itong kalabang dayo at sa huling mga segundo ay namaso ang kalaban ng isang kanang kamao at bagsak ito na una ang ulo. What a flurry of punches by Magsayo. He is all over Chukasev of Yeah. Thailand. Muntik Magsayo na. flailing away. Kasi, left the body. A little low. A little low, konting warning from the referee. Oh! Overhand right. A chopping overhand right. Muntik pa itong mahulog sa luna. Buti na lang nahila ng referee nila. Panalo si Mark Magnifico Magsayo dito via 5th round TKO at pinatunayan na pwede na siya sa mga bigating laban at pandaigdigang karangalan. Waves off the bout. The time 2 minutes 19 seconds of the 5th round. Your winner by technical knockout and still undefeated Mark Magnifico Magsayo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.